Tagalog as the main medium of instruction for schools. Stupid idea daw? Pag-usapan natin yan sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. So, merong mga proposal o mungkahi ang mga ilang grupo para sa pamahalaan na gawing Tagalog only ang medium of instruction ng mga paaralan. Ibig sabihin nito, tanggalin na yung English, gawin ng Tagalog or all Filipino, lahat ng math, science, aralin panlipunan, social studies, lahat yun gawing Tagalog na daw. Marami namang mga nagalit at nagkomento na stupid idea daw to. Ngayon naman, para matalakay natin kung ano nga ba ang pinaka-buod o pinaka-background kung bakit nila pinropose ito, tignan muna natin ang side nila. Ang sinasabi nila ng mga nag-propose nung gusto nila all Tagalog na lang or all Filipino sa mga schools as medium of instructions ay may mga ilang kadahilanan. Isang dahilan dito ay sinasabi nila na kailangan tangkilikin natin ang sariling atin. Kailangan ang ating sariling sining, wika at lingwahe ang ating pinagtatanggol at ating pinag-aaralan lamang. Pangalawa, dahil hindi daw Ingles ang sinasalita ng karamihan sa mga bata at mga magulang sa kanilang mga pamamahay, nahihirapan daw ang mga bata at mga estudyante na maintindihan ang kanilang mga leksyon sa eskwelahan dahil hindi daw sila English talaga magsalita. Kaya pag ini-English sila sa kanilang mga mathematics, science at iba pang subjects, nahihirapan sila na intindihin at maabsorb ang mga leksyon ng kanilang mga guro. So yun ang mga sinasabi nila na kung bakit kailangan mag-shift na tayo sa Tagalog o Filipino. Ngayon naman, kung titignan natin ang kabilang panig, ang sinasabi nila, ang international market at ang pinaka-reason kung bakit may halaga ang ating mga OFW, seafarers, and mga employees sa international market as BPOs ay dahil marunong daw tayo mag-English. So, ano nga ba dapat ang tinitignan natin? Sining, wika o hanap buhay? Yan ang mga tanong na lumilipad dito sa ating lipunan. Ngayon kung babalikan natin ang direksyon ng pamahalaan, maganda ito dahil gusto nila pareho. Gusto nila meron tayong local language and global competency. Ngayon maganda naman din naman yung Tagalog language, no? Pero kung iisipin mo, sa kadahilanan nila na nahihirapan daw sa leksyon ng mga mag-aaral, Tagalog ba ang talagang wika ng buong Pilipinas? O mga taga Luzon lamang? Dahil kung pumunta ka sa iba't ibang parte ng kahit Luzon, North Luzon, South Luzon, Visayas, Iloilo, Mindanao, marami ng mga iba't ibang mga dialekto na sinasalita sa kanilang pamamahay. Hindi naman Tagalog sila parate. So, dapat ba gawin nating Bisaya sa Visayas region ang medium of instruction, Ilonggo sa Iloilo, Ilocano sa Norte, Bicolano sa South, and many more, mga Panggalatok para sa mga Panggalatok areas? Di parang magkakalito-lituhan na tayo. Hindi na tayo unified. Kasi kung yung rason na sinasabi nila na dapat mas madaling maka-absorb mga bata, di dapat yung native language nila ang ginagamit para sa leksyon. Ngayon, tignan natin, bakit nga ba nagpupunta sa paaralan ng mga bata? Bakit nga ba tayo nag-aaral? Nag-aaral, di ba, ang mga tao para pag nakagraduate, angkop tayo sa lipunan bilang isang taong maghahanap buhay. Para pantay-pantay o mabigyan tayo ng equal opportunity. Ngayon, paano tayo mabibigyan ng equal opportunity kung iba-iba ang naituro sa atin? At yung tinuro sa atin, dahil lang gusto natin tangkilikin ng sariling atin. Pero, teka, marami mga argument na sasabihin, hindi mo dapat isipin yung ganyan kasi dapat mag-adjust yung mga employer. Employer nga ba dapat mag-adjust? Bigyan natin ng example ito. Kung ikaw, tagabili ng isang produkto, ikaw, bibili ka, ang gusto mo, Coca-Cola. Dahil yung isang taong taga-bundok, ang sinasabi niya, ang kaya niyang gawin, calamansi juice. Dahil yun ang sariling likas na yaman ng kanilang bundok. Di daw niya kaya magbenta ng Coca-Cola. So, dapat bang bilhin mo yung calamansi juice niya kahit ayaw mo?
Dahil kailangan respetuhin mo yung nagbebenta. Sino mag-a-adjust? Ang nagbebenta o ang namimili? Siyempre, di ba, ang bumibili, bibili ng Coca-Cola kung saan niya makukuha ito. Hindi mo pwede pilit sa kanya yung calamansi juice. Hindi porket calamansi juice lang yung naggagawa ng bundok mo, pipilit mo na sa mga taga-bili. Ganun din sa employers and employee market. Ang hinahanap ng buong mundo, medium of instruction, is English. Ang mga instructions ng mga eroplano, ng mga barko, ng mga seafarer, lahat yan English. Mga BPO, Business Process Outsourcing, lahat yan English. So, sino mag-a-adjust? Tayo o sila? Mag-a-adjust ang buong mundo, ang Amerika, ang Europa? Magtagalog na lang sila para lahat tayo, respetuhin nila dapat tayo, respect our opinion, ganun ba dapat? O dapat tayo ang mag-adjust kung ano o kung nasaan ang mga mamimili kasi may pera dun sa English Kung ikaw nagsalta ng English, may perang mababayad sa'yo. So, kung kikita ka ng pera dahil marunong ka mag-English, dapat ba ipilit natin sa mga bata na sirain ang hanap buhay nila sa kinabukasan na may hirapan sila na maghanap buhay? Dahil hindi sila marunong or magaling mag-English na? Dapat tignan natin yung kinabukasan ng ating mga mamamayan. Hindi lang yung gusto natin dahil ito ay maka-good feeling sa atin o masarap na pakiramdam na meron tayong sariling atin. Dapat mag-adjust tayo kung saan magkakaroon tayo ng hanap buhay. Kasi ang mga customers, ito yung gusto. So, kailangan bigyan natin ang mga customers. Tayo ang mag-adjust. Ang mga nagbebenta ang mag-a-adjust. Hindi yung pipilitin natin mag-adjust yung mga customer, makitid na pag-iisip naman yun. Tulad ng sinabi ko sa last vlog natin, marami mga obstacles at pabigat ang ating lipunan sa kasaysayan na nagdulot ng ating kahirapan bilang isang bansa. Nagkaroon ng Filipino First Policy, pinahirapan ng OFWs. Ngayon naman, kung ito namang mungkahin na to na ibalik sa Tagalog or itagalog na lang lahat ang pag-aaral natin, nako, kayo, anong tingin nyo? Maganda ang kinabukasan ng ating paghahanap buhay o mag-a-adjust sa atin ng mga customer at magtatagalog ang mga Amerikano, mga Europeano, mga Middle East, magtatagalog silang lahat para lang sa atin. Tayo lang ba ang nagpo-provide ng mga possible na mga OFW o seafarer sa mundo o meron din mga ibang option sila makukuha na kaya din mag-English kasi may mga ibang bansa nag-i-English na rin sa kanilang mga paaralan. Sayang naman kung sila pa makakuha kaysa naman yung mga ating mga kababayan na makakuha ng mga oportunidad na to at kumita sila ng totoong pera. Hindi yung babalik tayo sa lipunan ng mga tribo at sa bundok. Ngayon naman kung yun ang hangarin natin na maging isang tribo system or tribo society, balik tayo sa bundok, sa kasalukuyang lipunan natin, ang mga Pilipino hindi na gusto yung ganong pamumuhay Dahil nasanay na sila sa isang very organized civilization, which means we are an English-speaking society. We are both English and Tagalog. We adjust to the world, no? We are not in denial na yun yung gusto ng customers. Kaya yun ho ang mga stand natin sa video na ito para ma-enlighten ang mga namumuno kumpara sa mga grupong ito na nagpo-propose ng mga medyo hindi makahanap buhay or hindi pro-hanap buhay ang mga pinopropose nila. Pro-arts, pro-sariling atin, I agree, maganda pakinggan, magandang mungkahi yan kung yung buong mundo Tagalog din. Kung Tagalog sa atin lang, mga taga Manila, mostly, National Capital Region. So, mag-a-adjust yung buong Pilipinas para sa mga taga Manila o dapat mag-adjust ang Pilipinas para sa buong mundo? Kasi hindi naman Tagalog ang buong Pilipinas Iba't ibang lingwahe ang sinasalita o iba't ibang dialekto. Kaya dapat mag-adjust tayo sa buong mundo. Kung ano man yung lingwahe na kanilang tatanggapin na bilang bibigyan nila ng employment at ng totoong pera, no? Ng totoong hanap buhay para sa ating mga kababayan. So, mga manonood, kung umabot kayo sa parte ng video na ito,
please subscribe ho sa aming YouTube channel dahil malaking tulak ho ito para mas lalong mapalawig natin ang mga magagandang mga ideas natin para sa kinabukasan ng ating bayan, no? So, yun ho, ang stand natin sa araw nito. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders, laban sa lahat. Ilocano Defenders.